And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret Files. Ipapasok niya na sana nang biglang may kumalabit daw sa braso niya. Akala niya ako yun, pero hindi ako yun. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Itago niyo ako sa pangalang Mary Chris. Or you can call me Creing, mula sa Quezon City. Actually, bi ako. Pero nagka-boyfriend ako ng lalaki. At hindi to alam ng mga magulang ko. Nangyari ito year 2016. Hindi ko lang matandaan kung ano ang eksaktong petsa. So, eto na nga. Nagkita kami nung secret boyfriend ko. At nung nakita na kami, ay nagkayayaan kaming tumambay sa isang lugar dito sa amin na madilim. Oo. Nagkayayaan kaming tumambay sa madalim na part ng lugar dito sa amin. E di pumunta na kami doon. Nagkwekwentuhan lang kami nang magulat ako dahil bigla na lang niya akong hinalikan sa leeg. Siyempre, bilang babae, ako ay nasarapan. Tapos sabi ko, huwag niya akong halikan doon kasi, hello, baka doon pa ako bumigay. Since meron naman akong alam na lugar na pwede naming, alam mo yun, maging happy place namin. So, nagpasya kaming pumunta doon sa may bakanteng lote na pagmamay-ari ng kaibigan kong si Angel. Ayun na nga. Nandun na kami sa bakanteng lote. Nakahiga na ako. Ready na. Ready na so that the dragon can enter. Siya rin, ipapasok niya na sana nang biglang may kumalabit sa braso niya. Ang akala niya, ako daw yun. Pero hindi ako yun. Kasi nakahawak ako sa bewang niya. Pero, syempre, dahil against all odds kami, pinagpatuloy pa rin namin. Tapos, maya-maya lamang, meron ng sumisit-sit. Psst, psst. Deadma pa rin kami? Kasi, nasa kasarapan kami ng aming moment. Hanggang sa 5 minuto ang nakalipas. May nahagip sa aking paningin na babaeng nakatingin sa amin. Ang creepy, duguan. Pati si boyfriend, nakita rin niya ang nakita ko, natakot rin. Kaya ang ginawa niya, iniyakap niya ako, nagyakapan kami ng sobrang higpit. Kasi alam niyang mas takot ako. At bilang siya ang lalaki, dapat niya akong protektahan. Hanggang sa nakikita namin at nararamdaman naming palapit ng palapit ang babae. Tapos habang papalapit siya sa amin, ay may biglang tumawa. Demon voice.
Oh my God! Hindi naman ako makasigaw kasi nga 'di ba? Humutubad na kami, di nahuli kami. Mas masakit majombag ng nanay. Ang ginawa ko na lang sa mga oras na yun ay pumikit habang nagdarasal. Tapos siya rin, nagdarasal. Maya-maya pa ay dumilat na ako at pagdilat ko, naka-face to face ko ang babaeng duguan at creepy as in. At doon na ako nawalan ng malay. Hindi ko na alam ang mga sumunod na pangyayari. Pero paggising ko, nagmamadali na akong tumayo at kumilos para magbihis at nang makauwi na rin. Ay, sa dinami-rami ng pwedeng mang-istorbo, multo pa. Ang sakit-sakit tuloy sa puso. Hanggang dito na lang. Dahil masyado na sigurong mahaba to. Maraming salamat po. Muli, ako si Marie Chris, aka Crane. At ito ang aking SPG Secret File. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!